At nagbabalik na ang tamang tao at tamang DJ na talaga nga namang inyong tinututukan. Kaya ikaw ay aking tututukan din. Usapang tutukan pala, hindi mahal. Ito ay sinasabi natin na minsan ang ating sarili ay nagbubulag-bulagan sa mga red flags, di ba? Sa mga maling gawain ng isang tao, sa kagustuhan nating magkajowa, di ba? Nagbubulag-bulagan na tayo, hindi na natin napapansin ang mga red flag o di kaya isinasantabi natin. Kaya ang ending, ang ating minamahal ay maling tao. Kaya, totoo yan. Kaya, di ba, sabi ko sa inyo, mahal, sa ating Chinitok, usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mga DJ Kim Chino, ay nako, ibibigay ko yung tatlong nakakabwisit na gawain ng mga maling tao. For sure, at some point of your lives, 'di ba? Ikaw mismo mahal, 'di ba? Parang naka-meet ka na ng maling tao to the point na puro negativities ang nabigay o naiambag sa iyo. Kaya naman, eto na, i-take note mo para hindi ka na maisahan ulit. Una, sabi ko mahal, buwisit na gawain ng maling tao ay tumakbo. O, diba? I'm sure all over your social media, merong habulan at takbuhan na nagaganap. Ito yung sinasabi natin, kapag maling tao yan, walang accountability yan. Kapag maling tao yan, magaling yan. Tumakbo! Basic na basic yan. Kasi nga, at the end of the day, may kasalanan sila at ayaw nilang magpahuli kahit huling-huli na sa ebidensya. Usually, yung mga ganyan, no, yung mga cheater, yung mga manloloko, yung mga timer, may resibo ka eh. May resibo ka eh. Nung binigay mo na yung resibo at alam mong huli mo na sa akto, ay nako, tatakbo at tatakbuhan ka niyan. Kahit sa love life o kahit sa relasyon. Minsan may mga taong iniwan, pero ikaw na mahal mo siya, ay nako, tatakbo at tatakbo ka sa kanila. Kasi nga, engot ka. Ito, pangalawa, mahal, nakakabwisit na gawain ng maling tao, ay sinasabi ko sa iyo, nang babaligtad sila. Ito na yung sinasabi natin na alam ko namang mahilig ka sa baliktaran. Pero yung pambabaligtad na kung saan sila ang nagkamali, sila ang may sala, ikaw ang gagawin nilang may mali. O, di ba, pamilyar sa'yo? Ginawa na yan sa'yo eh. Ginawa na yan sa'yo ng ex mo eh. Siya yung nagloko, siya yung may babae, may lalaki, may ibang tao. Pero at the end of the day, pinapamukha niya sa'yo, babalagbagin. Babalik ta rin ka na ikaw ang mali, ikaw ang may kasalanan. Ano yung mga linyahan ng mga hindi marunong makontento? Kaya ako merong iba, kaya ako naghanap ng iba kasi nagkukulang ka na. Wow, ikaw pa yung nagkulang, siya na nga yun ang daya, siya na nga yung nag-cheat. Hindi lang sila marunong makontento. At huwag ka mag-alala, hindi ka kulang, nataon ka lang sa walang ya. 'Di ba? Kaya huwag kayo magpapabaligtad. Kapag binabaligtad kayo, kapag hindi sa kama, huwag kayo papayag. O, di ba? Ito, nakikinig pala sa atin, no? Never to nang baligtad ng kasalanan, sinasabi ko sa'yo. Pero grabe kung sumisid kay Mrs. Sisid, ibig sabihin malalim ang pagmamahal. O, nakikinig sa atin, shoutout natin, Jerome Sambile. Ay naku, sinasabi ko sa'yo, mag-ingat ka, eyes on the road ha. Wag sa mga legs ng inyong nakikita dyan sa daan ha. Mag-ingat. Mahal na mahal namin kayo mga rider na nakikinig sa 90.7 Love Radio Manila. Okay? Anyway, mahal, ako'y naka-live pala sa FB or Facebook ng Love Radio Manila, pati na rin ng TikTok, para kung gusto mo ng online kulitan, extend natin doon. But for now, balik na muna tayo sa Rock-Rockan Music. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!